Ganda. Are you vlogging? Yeah. Yan yung atake niya, guys. Hairstyle niya. Nag-aaway sila. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Hi guys, welcome back to another video. It's currently my 4th day here sa Japan. Tara, sama tayo. Let's go for a quick run. Kasi medyo nafe-feel ko na yung pagka-sluggish ko. Wala na akong workout na sobrang pawis. So yeah, I'm trying to catch yung parang sunset, pero sunrise, nag-sunrise na rin. Sa labas lang naman tayo. Quick easy run. Kasi, I don't know, masakit pa ako. Pamasahe siguro tayo mamaya. Alright? I just realized na first time kong gumaganito outfit. Feel like a Gen Z. Yeah, sobrang calming yung calm pa yung labas. It's currently 6 o'clock in the morning. Let's go! Let's go! Okay, I was running along the Sumida River, and then snorkeling this Tokyo Skytree right over there. And then I was like, I just noticed it right next to it. Oh wait, is that a golden sperm? Holy crap. Right, Japanese people. What is that? Is that a sperm? Hi. So beautiful. Sunrise. It's beautiful. Guys, ganda. Highly recommend run along Sumida River if you're staying in Asakusa. Sunset. Sunrise. Ang ganda. Hey. Tapos na ako mag-run. Quick 3-mile run. Look at that. It's so beautiful. Paisip ako kanina. Like, I feel so blessed na I get to do this. I get to choose to work out, to be healthy, to wake up in the morning and go for a run, to go on a vacation. Dati naalala ko pa yung, I still remember times when like there were moments na like sobrang struggle, and yeah, and then boom, it just hits me. Now I can go to Japan by myself, pay for it, yung ganun. I mean, it's savings din. But I can't do this all the time, so I had to struggle din. But yeah, it's a quick reminder na it's not always gonna be bad. And that's life. And that's life. Tapos tayo mag-run, so I'm walking home, or to my hotel, but just gotta find a place to have breakfast. Hi, Dan. Yeah, I don't know, I'm not hungry, but I haven't pooped a lot, so I'm kind of heavy right now, bloated. And a lot of the coffee shops, you know what I noticed here in Japan too? It's like a lot of the coffee shops don't open
until late, or like some coffee shops open a little bit later than in the US. Like they open, like for this one over here, I had coffee at this coffee shop yesterday. I think it was called West something coffee, West Side, or I forgot. Just watch the video, last video, or the other, not yesterday, but the other day. And they had good coffee, but they opened like at 8. It was the earliest in my area, and yeah, and a lot of the places here open like 10 or 11 a.m. So it's kind of late, because usually I'll have my coffee first thing in the morning. So I might end up just grabbing breakfast at Yoshinoya. I haven't tried it. I'm really curious to try it, and it's super cheap too. Yeah, I've been really interested in trying it because one of the favorite vloggers that I follow, a Filipino vlogger named Marvin, he highly recommended it. So let's give it a try, even for just a light breakfast. It might not be light, I don't know. I didn't bring my card. Hopefully they take iCoca card. I'll have to update you guys. But yeah, I'm walking over there because there's one really close to my hotel, and I really need to check out Yoshinoya before I leave Japan. So might as well just get it out of the way. And I think today, what I'm planning to do is just a bunch of walking around, looking at places that I haven't been in. Also, diba, yesterday I was trying to like eat 2 bowls of ramen, tapos hindi ko nakaya. So I'm gonna go back since I wanna try Ginza. So today, yeah, let me organize my thoughts. Medyo all over the place. So today, so let's grab breakfast and anong tawag dito, bike sa hotel, maliligo, and try to poop. Tapos punta tayo ulit ng Asakusa kasi doon tayo ng first day, di ba? First night. So gabi yun, so let's check it out some morning. And I heard it's wonderful, pero medyo maraming tao. So let's grab some snacks over there. Ano kaya dito? Is this a breakfast choice? It's probably hotel. Tapos ano tawag dito? Kuha tayo ng mga snacks doon. And then let's go to the Uniqlo over there. Tapos shopping tayo konti. Because I'm running out of clothes. Tapos magla-laundry tayo the evening today. And after ng Asakusa, balik sa hotel, then let's go back to Tokyo Station kasi nga, ito na, I want to try another bowl of ramen from over there. And then, if we can check out the Imperial Palace, which is probably like across the street of Tokyo Station. If not, then punta na ng, let's go to Ginza, like a bougie, luxury shopping district ng Tokyo. Tapos, we can probably check out Tsukiji Market kasi andun na rin malapit. We can all walk that area. So maraming lakaran ngayon. And yeah, also gusto ko lang i-review. This is my second time running on Cloud Tilts. I don't recommend it kasi nga this is a lifestyle shoe. So parang easy shoe na siya, sapatos instead of running shoe. But for quick light runs, like yung ginawa ko ngayon, you can do it, kaya naman. But if you want like long distance runs or heavy duty running, endurance running, use yung mga totoong running shoes talaga. But yeah, tapos lakad tayo sa Yoshinoya. Saan ba yun? Hanapin ko lang. Okay, so nasa Sukiya ako. And I'm trying just came to like breakfast lunch combo. So pasok ka lang. And then anong tawag dito? Like you have an iPad and a tablet. Tapos if you're dining in, you can just order dito sa tablet. Arigatou gozaimasu. Gusto mo breakfast meal kaya ako? Mura lang guys, mga 6.90 yan. Try tayo ng eel. Ito na lang, para matry natin yung dalawa. Yeah. Small lang tayo sa rice. Tapos, yun.
salmon, rice, plus the beef, plus some egg. And ito, I don't know. Tapos, miso soup. Ang dami na guys. It's anything free, limited green tea. Kasi ito na yung mga condiments and ginger. Itadakimasu. Yes, smaller ones na ako guys. Marami na. Pero ay pala. Sabi mo. Yes, well, ito kayo. Phone lang gamit ko kasi wala akong hindi ko dahil yung camera. Don't judge me guys. Hindi ko ba alam paano kayo. I think i-dip mo yung ano. I think i-dip mo yung ang tawag dito. Yung beef ko ito. Sa right, sa akin. Ang specific ano kayo mo. It's always the first time, di ba? Tayo natin mo yung sa amin. Wait, sir. Parang kang ano, brain smells. It's like golden. Let's try the beef also. It's so good. How much they making now? 660, 690 yen to, or 620 yen. Kala kaya. This is just, parang $3. Soy sauce. Ay, soy sauce pala. Okay. Guys, iba yung egg nila. Ikip natin ito dito. Ganyan ba ito pagkakainin? Kasi guys, wala ka pala. Ang sarap. Mas mami. Lagay ito dito. Season nori. Cheers. Dami ako eh. So, yeah, tapos na ako kumain. So, the bill came out 660 yen. So, it's not bad. Ano nga, hindi nga siya pricey. So, plus the quality. I feel like, siguro mga 8 out of 10 or 7 out of 10. If you're on a budget, definitely kain kayo dun. Kasi nga, you're not gonna always, like, try and eat sa mga, alam mo yun, mga expensive food places. So, I highly recommend
go dun sa mga Yoshinoya. Ano pa ba? Sukiya. Ano pa ba yung isa? Meron pang isa. But yeah, like it's okay to eat Japanese chain food kasi masarap din, tas mura, tas high quality. Sige, ano na tayo? Let's cross the street. Yun guys, fresh na tayo. So nakalabas na ako. Ewan ko kung nakwento ko ba sa inyo, but so meron dito sa Japan, para siyang luggage forwarding service. So for 2,000, so kung malaking luggage mo, it depends. Oh wait, let me organize that. So kung malaki yung luggage mo, you can it amounts to like 2,000 to 3,000 yen, and you can send your luggage straight to your hotel or next hotel, and yun. So para hindi ka na mag-hassle just to lug your luggage around from city to city. Kita niyo yung yung nasa unahan. Yeah, so that para hindi ka na mahirapan. Especially nga sa like for me, I'm going to Kyoto. So from Tokyo to Kyoto is like 2 hours and a half pag naka bullet train. And it's very like ang hassle. It's very difficult to pull your luggage around sa city, sa streets din, tsaka sa station. Tapos especially pag magmamadali kayo, tapos guys sa station ang daming tao. And yun, baka makidisturbo din kayo. Tapos on the Shinkansen pa to add, parang limited lang yung space. Especially pag may malaking luggage kayo, like 2 check-in luggages. Hindi mo yan basta-basta ma-store, and you have to pay in advance. Tapos paano kung ubos na? So makakadisturbo kayo, right? And yeah, and that helps me free stuff. And yung din, yung hindi naman siya catch, pero you send your luggage, so it's an overnight thing. Sometimes it'll take like 2 or 3 days depending kung merong delays or whatever, but usually nga siya overnight lang. So bukas, so I'm gonna be in Kyoto sa Monday. So bukas isi-send ko na yung luggage ko para pagdating sa Kyoto, andun na yung luggage ko. Yung sa akin lang, I have to bring my extra set of clothes for Monday. Yung susutin ko for Monday. And yung sinuot ko ng Sunday. And it's not a big deal kasi meron naman akong malaking I have a big backpack. So yun. Pupunta pala ako ng Sensoji Temple ulit. Naalala niyo nung first night ko dito sa Japan, nag-Sensoji Temple ako kasi yun, nasa labas siya ng Ichiran, malapit siya ng Ichiran. So pupunta tayo doon ulit kasi morning ngayon. Check out natin kung anong vibes niya in the morning. And time check, it's currently 9 a.m. So 9 a.m. Iba na naman din yung vibes niya for sure. Tapos ang sobrang aga ko pa. So, kasi mga 4 a.m. tayo nagising. Tapos nag-jogging pa tayo. 9 a.m. na lang tayo. Punta tayo ng Sensoji Temple. Tapos check it out. Tapos, andun. Na lang tayo. Kukuha tayo ng coffee or matcha. Kasi I've been craving for matcha latte. Okay, so, ako. Before I go to the temple, I stopped by for matcha, and I googled this place. Actually, nakita ko to when I was watching this YouTube channel called Japan Buy Food, and this is one of the places that they recommended for matcha here sa Asakusa area. Ang bait ng staff. And then you have their menu over here. Dito sa may wall. Hindi ko lang medyo kasi baka ma-copyright. So you can just watch them. Make your drink here too. Medyo malakas yung
sound. Naalala ko tuloy yung nasa Kyoto kami. Me and Cody were just like staring at another person's drink while they were making the stuff for making it. Ito. Are you vlogging? Yeah. Alright. This is your matcha. Tada! Yeah. Yes, yung in-order ko is a strawberry matcha latte. I think it's one of their recommended drinks. Charles? Yes. Oh. Oh. Ice. Sorry. Thank you very much. Careful, I might spill a bit. Oh, did you want a lid with that? Sorry, these ones are a bit tricky. Sorry. Okay, there you are. Thank you so much. Oh, we do? Carrier? Yeah. Here. Alright, thanks Charles for waiting. No worries. I'm gonna pour for you. Ta-da! I like it because there's a presentation aspect to it. Yes. Gotta get it all. Ta-da! Wow, wow, wow. There you are. Can't wait to see how your vlog turns out. You guys even use like tweezer. Yeah. Thank you, thank you. Yeah, I was in thanks. I was in Belfast and there's this cafe right in front of the city hall and I was looking for a strawberry matcha and then they didn't offer it, but they offered blueberry matcha. Oh, Really? interesting. Yeah, it was actually really good. But sometimes I don't know. I think it's the same with strawberry too, because like it's a hit or miss. Sometimes you get a sour one, Yeah. a sweet one. Yeah, maybe someday you could try it. Yeah. No, I love this. I will love this. Thank you guys. Oh, say bye. Bye, guys. Go to Choto Matcha. Oh, it's very good. Holy crap! Wait, hold up. Here's my drink. They even have their QR code on here. Cha-chang! It's in, so it's located by Ascosa Station. Medyo patago siya. Yeah. That's what the shop looks like outside. So you guys, inubos ko na lang yung drink ko. Yes, umupo na ako sa labas. Very quiet alley. Medyo ano siya. Kasi this is like a train station. Ito ata yung ask ko sa train station sa likod niya. Ang sarap. Oh my god. Kasi alam ko may ano sila may branch sila sa Kyoto. Very rich. Tapos I just opted for anong tawag dito? Regular milk. So but you have the option to change for sino yung gusto ng mga non-dairy. You have an option to use oat milk or ano ba, almond milk, I think, or soy milk. And mag-add ka lang ng 100 yen. Magkano ba yun? I think it was like the drink cost $5.76. So mga nasa 800 yen. Not bad. It's alam mo mas mura pa siya sa mga drinks sa Starbucks. It's cheaper than the drinks in Starbucks sa US. Ayan, also like they speak English. So I think one of them actually is from America. I could tell. Siguro rating ko nito sa mga na-try ko. Blueberry matcha, nakatry din ako so kung mag-compare ko. Siguro nasa 9 out of 10. It's really good. Ito na yung caffeine fix ko for the day. Or I might have more coffee mamaya. Depende. Hopefully this will induce my digestion kasi nga I opted for the regular milk. So yun guys, naglalakad na ako. Currently walking to Sensoji Temple. Tapos ang dami ng tao. Yun talaga pag tourist spot. Oh, I'm in her shop.
Oh, let me get out of the way. Excuse me. Oh, they're taking that photo right there. Okay. That view. It's alright. Ano to? Carb. Kimono rentals. Coffee. Oh, it's a coffee shop. Tapos may matcha. Ano din dito? Alright. Sige. Ito yung Sensoji Temple. Remember? Pumunta tayo dito nung gabi. Tapos, wala masyadong daming shops. Nung pumunta tayo dito, sarado to halos lahat, no? Ang daming tao, guys. Meron din silang parang toy store dito. Oh, dito tayo last time. We were here. In this section. Diba? In the first night. Pero, it was all closed now. Look. Ang daming tao. So, this is what it looks like pag umaga. There's a lot more tourists. And look at this cute district. Okay. So, let's just retrace our steps when we went here in the evening. So, dito may mga gift shops. And alam mo na, iihinan din ako. Ang dami tao. Ito. Kasi iba yung atake niya pag morning. Mas maganda pag gabi. Kasi ang daming tao ngayon. Like, oh God. Yan. Nalala niyo yung it was so peaceful. Siguro only like a handful of people. Ngayon, it's like, there's so many. Yeah, like if you want to take a picture, parang mahihirapan kayo. People are lining up for this. Is this mochi? Oh, it's fried chicken. Fried chicken. Ano ba ito? Parang mochi. May takoyaki din sila, guys, for 800 yen. Yung temple. Wow! Wow! And then, wow! So, pwede kayo mag-rent ng kimono. Yun. Wala, daming tao. Kuha pa ako ng shots. Oh, pausok tayo. Diba nung punta tayo ng gabi, wala nang pausok-usok. So, pausok tayo. Magre-retouch naman tayo ng cologne, di ba? Or perfume. Mamaya, pag uwi natin. Oy! Look. Ganda. So, ito yun, guys. Daming tao. So, if you go back to my other video, yung first night ko, di ba dyan ako? Nagsishake ako ng parang fortune nila. Lagay ka ng 100 yen. Tapos, shake mo yung parang bamboo. Tapos, kukunin mo. And then, may number dun nakalagay sa bamboo stick. Saya nila. And then, may number dun sa may bamboo stick. Tapos, dun mo siya, may mga drawers dyan with the corresponding numbers. Tapos, mga drawers, meron siyang parang fortune. Tapos, basahin mo yung fortune. Kung bad luck, kung good luck, good. Kung bad luck, itatay mo dito. Itatay mo dito. Like here. Like dito mo itatay. Yeah. Pero sabi naman nila, like, you don't need to worry about having bad luck. Something like that. Kasi it'll work out. Ito, fortune, 100 yen. Ito. 100 yen nakalagay. Yun lang. Tapos ano to, parang pa-insenso. Okay. Try ko yan. Meron din dito. Ano ba to? 200 yan. Bibili ba tayo? Pausok na lang tayo. Sali na lang tayo sa pausok.
Yan guys. Masok na tayo. Yeah. There goes my perfume. Oh, and there's a water here. People are drinking. And people are drinking and washing their hands. Please do not put your mouth directly on the dipper. Okay. Yeah, let's wash our hands. Ta-ta-ta. Yeah. Let me wash my other hand. Ta-ta-ta. Totally different thing nung pumunta tayo ng ng gabi, 'di ba? Sobrang daming tao. Oh, look, may mga lolang kimono. I wonder how much the kimonos cost. Let me see. What does that mean? So guys, yung yung lantern na to, it represents the power of wind and thunder gods that protect the temple. So, or Thunder Gate. It's a symbol of the Thunder Gate. Ito dito. Yan siya. So, yeah, na-curious na ako. Tinignan ko lang. Yung deity na si Camarinarimon or something. Ganda dito. Picture ako. So, ito siya sa inside. Please do not stay here and proceed into home. So it looks like wala akong sa loob. Ito yung so it looks like sa loob. People are parang same siya nung sa same siya sa kung saan yung temple sa Kyoto. Wow. There's a sea of people over there. Hanap muna ako ng restroom. Tsaka yung kakakainan natin. Or like for snacks. Kasi gusto ko late lunch ngayon. Tara. Ayun guys. Tapos na akong makapag-restroom. So, nung naghahanap ako ng restroom, meron akong nakita. Oh, gandang shot dito. Yan mo. Cha-cha! Andyan yung tower, tsaka Tokyo Sky Tree, tsaka yung pagoda. Yeah, so may nakita akong dito. Saan ba? Ito, maraming nagbebenta ng mga foods dito. May mga food stalls dito sa may gilid. Look. Cha-chang! Ba't parang hindi itong parang pancake? Fish tempura. There's what is on here? Parang chicken. It's like karage. And then I think sponge. Oh, it's mochi manju. Yung same sa Pinas. He's still making it. Ano ito? Potato, fries, and drinks over here. Okonomiyaki. No dito. Oy, colored bananas. It's very interesting. And ano to? Parang mga fish cakes. And then different types of barbecue. Oh wow, people are actually lining up for this. Or it could be nag-line up kasi matagal silang gumawa. And ano to? Parang mochi. I think this is what we tried yesterday. Dun sa may tour na ay, meron pa pala dito. Meron pang part dito. Guys, punta pa tayo dyan. Check out natin. Or kain na tayo. Ang daming tao. Oh, parang may mga river dito. Malaki pala yung Sensoji. Hindi ko to tinignan kahapon. Ay, may mga koi.
Yung mga koi guys, ang lalaki. Yeah, in other cultures, it's considered lucky to have koi. But I don't know about here though in Japan. But yeah, people are throwing coins at them. May daming coins. Ang laki. I don't know. You have to line up to get inside there. I think, yeah, may pila guys. Yeah, medyo mahaba. Just to get inside that part of the temple. Sige na lang, wag na lang. May photo spot din dito. At siyang ganda dito. Parang pwede na. Look at that. Pang thumbnail. Tachan! Yeah, I think may thumbnail. Tara, hanap na tayo ng pagkain. Medyo na. Para makakain na tayo ng lunch by 2 o'clock. Ay, cute na nga. Ganda ng bridge. Oy! Look! Ganda. Yun guys. Aesthetic. Tara. Makikipag na naman tayo. Halubili with the crowd. Ito yung mga lanterns sa umaga. Naalala niyo yun? Wonder what these lanterns mean. Yeah. So, naalala ko tuloy yung sinabi ni Marvin sa mga ko. Sabi niya pag may may mga tour guide daw usually ganito. Medyo sumasama daw siya kahit hindi siya kasali sa may likuran. And he would just listen to them. Because sometimes they speak loudly. And parang you get a free guided tour na rin. Very smart. Gusto ko yun. Like this guy's trying to get a good shot over here. Looks good. But honestly, mas maganda talaga pag gabi to. Medyo konti lang yung tao and stuff. Kasi ang daming kumakain dito. She's eating a sandal. Tara, hanapin natin yung shop. Saan ba kaya yun? Dami pang shops eh. Hindi pa natin ito nadaanan. May mga bags din sila dito. Kung gusto niyo bumili ng bags. The shops over here. Hanapin natin yung may mahabang pila. Saan ba kaya? Dito. Yuzu. Salt. Meron nga siyang mga dito, souvenir shops. Pagkain. Saan ba yung mga pagkain mahabang pila? Marami pa ba? Ito, gumagawa siya ng... Anong ginagawa niya dyan? Look. Is that some kind of... takoyaki? Nope. Is that mochi? Parang siya. Parang mochi manju. Ano ba kayong mochi manju sa Pinas? Natin. Oh, melon pan. Try tayo nito. Walang pumipila. Yan guys, oh, melon pan. Famous to. You think I can finish this? Ay, beef muna. I need to get some meat muna. Meat inside us. Oh, wait. That sounded wrong. Protein. We need some protein. Saan ba yung beef ball? Google ko nga. Google ko na. Give up na ako. Guys, I can't imagine if you come here during the summer. Sobrang init siguro. Ngayon nga, medyo mainit na nga kasi nasaan ako ng sun, direct sunlight. Pero can you imagine if like you come here during the summer? Sobrang init siguro. Nahanap ko pa. Hintay. Hanapin ko nga. Guys, nahanap ko na. Yung aso ko sa menchi. Para siyang beef ball. Yan yung hinahanap ko. Kasi nakita ko yun sa social media. May wagyu and rice.
Para siya ano, burger. Ah, ito yun. Hindi yan. Pero ito yun. Asa sa Menchi. Haba ng pila. Linya tayo. Ay, ito ba yun? Dalawa? Is it the same? Same ata to? There's one over there. I think it's the same. Yeah, it's the same. Linya lang tayo. Oh. Guys, so nahanap ko na. So dito pala yung order. Dyan order. Tapos magpipila ka dyan. And just be mindful that it's only cash. Tapos you're not allowed to eat anywhere. There's a designated dito pala kakain. Yeah. So you just gotta have to eat where the designated area. So medyo mainit din siya. Oh, let's try it. Just don't go wandering around and walking. Mainit. So first bit. Oh. Oh. They're juicy. And savory too. That's crunchy siya on the outside and very juicy in the inside. Savory. That was palala. They only take cash. So, be prepared. That's ang sobrang bilis. Like, you have to line up, pero sobrang mabilis. It's like 400 yen. Cost 400 yen. That's sobrang bilis. Like, bigay ng cash, may sukli na. Boom, boom, boom. You take the, ano to? Menchi. Cheers. Nakita ko to sa social media eh. Sarap siya. Cute for snacks. Kuha pa tayo ng melon pie para matry natin. Oh, the onion taste is so strong. Oh wow, so juicy. Highly recommend. That's 400 yen. But not gonna lie. Same price lang siya ng ano, ng sukiya kanina. Let me finish this and let's go straight to melon pan. Daming lakad-lakad today dapat para ma-burn to. Nag-workout naman tayo kanina. Maybe we can work out again. Oh nga pala, magpa-massage ako bukas. So I'm so excited. So parang 90-minute massage or like, forgot how long. Like almost 2 hours massage. And it only cost $55. Like 8,000 yen. Naka-reserve na ako kahapon. Malapit sa hotel. Cheers. Yun. Finish na. That was good. It was worth it. Tapos, last snacks, melon pan. Hanap tayo. Oh, by the way. So, nawala ako kasi I was literally right over here nung nag-CR ako kanina. Malapit siya sa isang CR. So, hindi pala, joke. So, when you're facing, so if you're from the temple, and then you just head straight towards outside, it should be in one of in the cross intersection and on the right. So, paano ba to explain in English? So, diba? Kita niyo yan? The temple. So, there's gonna be an intersection dito, the shops, and then it's gonna be on the right over there, past the Torii gates. It's gonna be on the right over there. You won't miss it kasi ang daming tao, like sobrang daming tao. Hindi naman sobra, but there's a line. It's one of those places na yung may line. And yeah, hopefully makita nyo guys. Tapos kuha na tayo ng melon pan kasi feeling ko maubusan yan sila. Anong oras na? 11:30. Daming lakad-lakad talaga dito para ma-burn natin. Again, fighter naman tayo. Laki naman kain natin. Yun, hanap ko. Daming tao. I don't know if there's a line. Feeling ko sobrang mabilis din.
Tignan natin kung cash only ba sila. Tanungin natin. Guys, malaki. It's big. It's kind of big. Oh, it's only cash. Konnichiwa. 600. Yeah. Kita niyo yan, guys. Nag-order ako. こちら、Arigatou gozaimasu. Yan siya, guys. Medyo malaki siya. Yun. Kain. Nainitan tayo dito. Sige. First bite. I'm trying to think kung meron siyang, if there's a bread in Pinas that's similar to this one. Kaso just yung in-order ko, my whipped cream, parang medyo overkill. So, I don't know. I'm thinking, alam mo na masarap dito? Like coffee. Like dark roast coffee. Or cappuccino. Or mocha latte. Tapos may sugar pa siya. Kaya kung hindi ako masyadong mahilig sa sweets. So I'm not used to eating this much bread. But it's very airy. So the texture is very hard outside. It's like a shell. And then inside it's like very airy. Yeah. There's whipped cream inside. So I don't know. Whipped cream is not too sweet. But for me, it's kind of overkill. But we just gotta burn this. Maglalakad tayo pabalik sa hotel. Oh, it's too big. I don't know if I can finish this. They also have candied strawberry. That's good, huh? Yeah. The Filipino? Yeah, masarap. Saan niyo kinuha yan? Sa may... Diyan lang? Meron din dun sa may kabila, dun sa ano? But it's similar to that. Parang ganun, no? Mahaba din ang pila dito? Wala naman. Doon yung mahaba eh. Na ano. Oh, gusto nyo mag-hi? Hi. Sorry. And guys, so naglalakad ako papuntang Uniqlo. Merong parang traditional performance dito. Pwede kaya mag-video? Okay. Ito. Wow. Actually live music. That guy's playing the flute over there. Wow. Solo riff. Hindi na to copyright. Let's go! Grabe. Nagpakalbo pa siya dito. Hey. You guys, kaya niyo yun? You guys, can you guys do that? Pakalbo. 2,000. Ang ganda dito. Gusto ko to sa ano ko dapat. Next time. Pag may bahay na tayo, ipon-ipon. Merong mga shops dito, guys. Para siyang hindi ko alam kung anong kapareho niya, pero may mga shop siya. Pwede kayo mag-inuman dyan, kumain. Hindi pa kayo kumain, pero goods pa ako. Pwede pa akong maghintay. Doon na tayo mag-ramen sa Tokyo Ramen Street, kasi may isang ramen doon na gusto kong i-try. Para siyang guys, Chinatown sa Manila. Tama ba? Tagal na ako nakapunta dun eh. Parang gano'n na nga. May marumi siya pero hindi marumi. I don't know how to describe it. It's like a rugged look. Ito.
Tapos left tayo dyan. Yun yung maganda kasi may mga pictures sila ng pagkain nila dyan. No? So alam mo yung mapapasukan. Panawagan sa lahat ng mga restaurants dyan. Please post your food outside para hindi kami makatfish. Ito, Uniqlo. Wow, ganda ng Uniqlo store. Askusa. Alam mo, dito na tayo mag-shopping kasi kung doon pa tayo sa Ginza flagship store, mabubuang tayo. Ugma na tayo matapos. Bisaya, English, saka Tagalog. Yun lang. Shopping muna ako, guys. Hindi ko na kayo isama. Uy, anong meron sa first floor at second floor? Ano ba dito? 2 floors yung Uniqlo. Hindi ko lang alam kung saan yung panglalaki at saka pambabae. Alam ko na yung bibilin ko eh. Ano to? Brutal to na shopping. Kuha na tayo ng basket. Sige, samahan ko na lang kayo. So alam nyo guys, panglalaki to eh. Pambabae to. Ano tayo na panglalaki? So alam nyo guys, yung dito, yung Uniqlo dito, medyo siya eh. Mas mura talaga. It's like really cheaper than sa Amerika. By a lot. Guys, kakalabas ko lang sa Uniqlo. I spent like almost 2 hours doon. Doon sa labas ng store, merong parang performer, parang magician. Tingnan niyo. Uy! Okay. So guys, change of plans. Hindi na tayo pupunta ng Tokyo Ramen Street kasi medyo napagod ako. Kanina pa ako lakad ng lakad, tapos nag-run pa ako kanina umaga. Look, ganda dito. Vintage shop. Oh, yes dito. Anyways, hindi na ako pupunta. So, na lang ako. I'll eat at Coco Ichiban. Kasi I've never had it. Hindi ako nag-Coco Ichiban nung last time. Tapos, late lunch na yan Ano na ngayon? Magpo-4 na. Kasi natagalan din ako. Nagpahinga ako sa hotel. Tapos nag-usap kami ni Kay. Last night niya ngayon sa Amerika. Tapos babalik na siya ng Ireland for 2 weeks. Tapos uwi siya ng Pinas. Yun. Nag-catch up kami. Tapos yun. Nag-change bigla yung plans ko. Kasi napagod. Dito na lang ako malapit sa hotel ko. Dito na lang ako mag-ramen. May ramen naman dito. Lumalamig na. Tapos bukas, ramen na naman tayo bukas. Ganda dito Tingnan nyo. Mga picturean ko kaya to. Okay. Send ko kay Kay. Baka gusto niya ng bag na di ko ma-afford. Puro tayo drawing ito. Akala mo nepo baby, no? Guys, inaghirapan ko tong pera ko. Ang dami ko na palang nagastos. Anyways, yun. Dito na tayo kakain ng ramen. So, Ichiban tayo, late lunch. Tapos meron ako nakitang parang river. Sa dito malapit sa Ichiban. Coco Ichiban. Doon lang tayo magmuni-muni. Check out natin doon. Baka maganda din pag sa gabi. Baka may pailaw si Japan. Si
Akihabara. Yeah. Tapos, ang tawag dito? Dami mga vintage dito. Dream ko talagang magka-leather jacket na maganda. Hindi ko alam kung bagay sa akin, pero yun na. Yan guys, tumating na tayo sa Coco Ichiban. Yan na. Ito yung binibenta nila sa labas. Hanap tayo. Ano sa English? Yun. So guys, meron ng pickles dito, spoon, baso, or direct. Hindi ko alam na to. Tapos, tissue. Okay guys, ito na yung food ko. Ito siya. Yan. Cutlet. Curry. This is my chicken. Normal yung spice level ko. So, medyo normal. May konting uhaw. Pero di naman masyadong masakit. Let's try. Cheers. Sobrang tayo. Pork nga pala ito. Ito yung chicken. Chicken. Sarap yung chicken nila. Parang karage. Sarap sa may curry pala. Na sauce. Then, chicken tayo tagamit nila. Nakasubo ako nito. Sarap talaga. Sarap yung curry nila. Pwede ko itong gayaan. Ayaw ko masyadong sobrang pangko. Kaya ko naman, pero minsan yung damage after yung pagkabukas malala. Meron din silang free charging. Yan guys. Tapos akong kumain. Pagkatapos mo kumain, bigay mo to yung resibo sa kanila. Tapos doon ka na magbayad. Yan guys, tapos na akong kumain. Nalobat yung mic ko. So, wala, mahirap nang pag maingay. I need to speak louder. Tapos nahihiya pa ako. But anyways, ang tawag dito. Yun. Gusto akong kumain. Kasi ulitin ko lang. So yun, order ko yung parang normal lang. Tapos may chicken karage. Tapos, ano pa ba? Oh, ang sarap ng curry. Hindi, iba yung Japanese curry sa Indian curry. Tapos, yun, pag order ka, makakapili ka ng spice level, di ba? Ay, ba't ang daming text sa cellphone ko? Ano ba ito?
15 text messages. Wow, dami. Dami guys. What the heck? Parang nag-catch up yung mga messages. Anyways, yun, normal spice level lang inano ko, pinili. Pero, may anghang na siya, may sipa na siya. Nakakatawa nga kanina kasi yung mga tao doon sa loob. Siguro mataas yung spice level nila. Ubo sila ng ubo. So it was a very common thing to hear like people cupping. Ang ganda oh. Wow. Wow. Aesthetic guys. Aesthetic. Ito naman yung river na gusto kong tignan. Magmuni-muni sana ako. Sana ako pwede umupo dito. Akala ko may park. Yeah. Parang, tiyang. So yun, parang ubos sila ng ubos. So pwede ka sigurong pumili. Siguro, kaya ko naman ng mga anghang. Siguro mga nasa spice level 2 siguro or 3. Kaso, nagtitipid ako kanina eh. If depende sa spice level, dadagdagan din ng price. Parang 50 yen, dadagdagan ng 50 yen. Ewan ko. Tapos, ano pa ba? Oh yeah, may charger sila, free charger, free tubig. Tapos, same siya na sa Yoshinoya, sa Yusukiya, tsaka, ano pa yung isa? Kalimutan ko yung isa. Basta, yun na yun. Bibigyan ka ng resibo, tapos you have to like, when it's time to pay, you have to give it to them, sa may cashier. And then that's when you pay. That's where you pay. Parang tinamad akong pumunta ng Tokyo Station. Dito na ako sa area na to. Kasi ito na yung last day na maganda yung weather this time around. Pag pupunta ako na Kyoto, okay naman. Kaso, like, tomorrow, uulan whole day. So, I don't know what I'm gonna do. Siguro, dito lang din ako sa same area. Parang, grabe, wala akong napasalan sa Tokyo. Lang ako, panay chill. Which is not bad. Ganda ng gusto ko to picturean. Aesthetic eh. Nagtatawanan ako ng magjowa. Turista mode ako eh. Ano kaya din? Tignan natin tong Akihabara ulit. Kasi sobrang nito eh. Sobrang lakad-lakad lang tayo. Kasi nung last time pumunta ako dito, medyo hindi pa gumabi. Kasi natatay nga ako kaya umuwi ako bigla. And this time, I am not gonna poop. So, punta tayo. Daanan natin. Sobrang daming turista dun eh. Kasi nga, siya, parang anime district. Dun alala niya, yung dun. So, sige. Ewan ko kung mag-video ako. Kasi nga, sarong ingay. Ewan ko kung may maririnig pa kayo. But sige, kita-kits. And guys, nakakross na tayo sa YouTube sa Akihabara. May Go. Go. Ano ba yun? GU or Go? Yan, para siyang sister company ng Uniqlo. Punta natin yan. Check natin yan. Check. Doon tayo. Tawid tayo sa kabila. Basta ito na yung Akihabara na area. Sobrang daming tao, no? Parang, ewan ko, parang BGC na, ewan. Daming anime stuff. Ano to, anime store? Gusto kong pumasok, kaso, naalala nyo yung, you guys remember yesterday na, bawal mag-video doon. So, hindi rin ako makaka-video. Hindi ko kayo madadala. Sige na lang. Lakad-lakad lang muna tayo. Ano pa ba? Ay, may kikwento ko. Kanina nung pabalik ako ng hotel. Yung nasa likod ko, siya. He was renting a girlfriend. So, for quite some time, sabay kaming naglakad. Like, nasa around niya ako. Tapos, uusap sila, ganun. Tapos parang na-pick up ko na medyo
medyo parang awkward. So, hindi siya first date eh. So, nagrenta siya ng girlfriend kasi nga 'di ba sa Japan, pwede ka magrenta ng girlfriend. Tapos si guy puti. Tapos si girl Japanese. Ano, hindi naman nakakatawa pero interesting lang. Yun nga. Kasi pinipick up ko yung anong tawag dito, yung parang behavioral cues nila. Si girl siya palagi siyang nasa phone, tapos si guy parang siya lang yung nag-i-initiate ng conversation, parang gano'n. So yeah, hindi ko lang nakita ko yung mukha nila saglit kasi tumingin ako sa likod. Kala ko si TJ Monterde. Wala guys, umalis na ako sa GU tsaka sa Muji. May na-discover ako. Para siyang yung Muji para siyang para siyang maliit na IKEA. Ewan ko, it's hard to describe. May mga damit din siya, parang aesthetic din, sustainable. Tinignan ko, ginugol ko sabi daw wala daw mas better sa dalawa between Uniqlo, Uniqlo and tawag dito, Muji. Muji focuses on aesthetic, yung mga sustainable practices, yung ganun. Ang daming ads guys. The whole building is an ad. Yodobashi Akiba. Ay, wala pa pala tayo sa Akihabara. Tatawid pa pala tayo. Ay, naku. Wag na lang kaya guys. Sobrang naantok na ako. Gusto ko nang kumain ng ramen. Wala, balik na tayo. Wala na. Finish na. Ano na oras? 5 pa nga. Fight natin? Lakad na lang tayo. Okay na, sige na. Sagad na natin. Saan mapapuntang bahala na. Saan mapapuntang Akihabara? Alam ko pababa yun Naka 22,000 steps na ako. Wala na, pudpud na yung ko. Pa ako. Anyways, yung Muji, para siyang mga linen, mga cotton, focuses siya ng mga ganun. Linen, cotton, kasi nga 'di ba pag mga synthetic fiber, dadaan po yan ng mga ibang processes na bad for the environment, kumbaga. And yun. Tapos yung naman, yung Uniqlo focuses on yung mga timeless designs, basic, tapos technology, 'di ba may pa heat tech pa sila, yung mga ganun, research based, kumbaga. Ganda naman din. In terms of mas mura, feeling ko mas mahal yung Muji konti. Di ko alam. Magaganda din yung pants nila nga, yung mga linen pants nila. Muntik ako mabudol. Tapos pumunta ako sa GU kasi sa taas nung mall na yun, sa taas ng Muji, siya, GU. So, burp ako ng burp. So, yun, pumunta ako. Magaganda din yung designs ng GU. Ginugol ko din anong difference ng GU tsaka Uniqlo kasi sister company sila, di ba? Sabi daw mas mura daw yung mas mura ang GU kaysa Uniqlo. Kaso yung Uniqlo parang tested talaga sa quality. Focus again. Ulitin yung script ko. Focuses yung GU sa basic tsaka aesthetic. Basic. Ganun ba? Tsaka quality at tsaka technology. Ganun. While on the other hand, GU focuses on new designs, fashion trends, while medyo compromising on the quality. May kaibigan ako, I think si Cindy ata nagsabi. I think she was the one who said na like it usually GU usually starts testing out the brands. I mean the designs or the trends. Parang ganun. They usually do it first and then eventually pag they realize kung ano yung mas masikat, they will make a version of that sa Uniqlo. Ang maingay na guys, ang ingay na. Wala pa akong microphone.
So yun. Naglalakad ako papuntang Akihabara. Titignan natin yung Akihabara sa gabi. Kasi di ba nung pumunta tayo medyo may ilaw pa. Ayaw nga. Nakita ko yung carrot pants. Gusto ko yung carrot pants. Tignan. Oh wow. Tignan. GTR ata yun. Tignan natin yung Akihabara at night. May big camera. Oh. Gusto ko na sanang bumili ng relo. Kaso sabi ni Kay sa ano lang daw. Sa last few days ko na lang daw para wala ako masyadong dalhin. So, sige na lang din. Okay, ang sakit. Ang sakit. Wala akong microphone pa naman. Ang ingay. Aray, sakit sa tenga. Pet peeve ko pa. Pet peeve ko yan. Yung mga nagre-rev ng mga kotse. Ay, nako. Parang may street dyan, no? Punta kaya tayo dyan. Hindi ako nakapunta dyan last time, eh. Kasi umuwi ako bigla. Natataya ako nun. Yan guys, ito na yung Akihabara at night. Ang sobrang daming tao. Holy crap. Like sobra. Wow. Grabe. Grabe. Wow. Yan o. Puro anime. Wow. Hindi tayo tatawid. Ano lang tayo? Video lang tayo. Boom! Ganda niya, no? Wow! Para siyang, Times Square. Times Square na, na Japanese. Ciao! Guys, yung couple na yun, nag-aaway sila. Bakit kayo mag-aaway? Nasa Japan kayo. Guys, you shouldn't fight. Ano to dito? Aoki? Ano kaya dyan? Parang ano ba yan? Parang daming mates. Ano kaya to? Parang anime. Yun yung maganda pag pag mag-isa ka lang or you're just going around tapos mag people watch ka lang. Kaka-enjoy kaya mag people watch. Sometimes pupunta lang ako ng park, tapos upo lang ako doon. Stop people watch. Like I like to think na gumagawa ako ng storya sa isip ko kung ano yung mga life ng tao. Daming tao. Yun, tignan nyo. Oh! Cross na kayo lahat. Ay, masagasaan kayo. Ito daw yung Akihabara Electric Town. Ano kayang meron dito? Look. See all the lights. Parang nakakahilo yung ilaw. Daming tao. Ganda. Kaya pala Electric Town kasi daming ilaw. Pasok tayo. Pero hindi ko na kayo madala kasi baka bawal. Balitaan ko na lang kayo. And guys, nakalabas na ako dun sa may sa may electric ang tawag doon? Electric something. Lagi ko nakakalimutan. Yeah, hindi pwede you can't take footage or video inside. So
dinaanan ka na lahat ng floors. So I went through each floor. Meron silang, they have a floor for anime, figures, video games, R18 anime, and R18 adult stuff. So yun. And that's my restaurant on the 7th floor. Dami-dami. So I just went out. Tapos time check is 5:50. So pupunta na tayo dun sa may ramen shop kasi we'll get there by 6. So ano kasi gusto ko na kumain para makauwi na tayo. And then we can do laundry. Kasi nga pagod na ako, medyo sarap ng panahon, malamig, and my eyes are kind of droopy na. So yeah, punta tayo sa ramen. Yan guys, dito na ako sa ramen place. It's called Menya Noroshi. Meron silang kiosk. Special na siya. Ang difference. Mas malaki ata to. Ano to? Ba't hindi English? Ano to? Ay? Ano? Tapos ticket. Oh! Thank you. Asin. So may kiosk naman. Tapos bigyan mo lang yung ticket sa kanila. Yung may English din. Nag-prepare ako ng cash kasi akala ko cash. Hindi na pala kailangan. Pwede sila card. So medyo modern. Miso ramen yung ano nila. Card. Ako saan? Hindi na saan. Dito na lahat. Garage. Ano ba ito? Alcohol. Pepper. Ano ito? Vinegar. Toothpick. So, guys, ito na yung ramen, guys. Wow. Malaki. It's only $9. Butter siya. Cheers. Masarap. Nalatan pati nga. Uy, napagamit. First time yung ramen na may butter. Ang may noodles pa siya. Egg noodles.
Yan yung ramen na kinainan ko. Oh wait. Yun. Menya Norobashi. Noroshi. Menya Noroshi. Tae. Oh my god, pinawisan ako doon. In-underestimate ko kano kalaki yung ramen. Oh god. Bahay to. Tingnan mo yung kotse nila. Jeep. Mercedes. Wow. Yaman. Yamani. Oh, anyways. Busog na busog ako. Kasi di ba, hindi pa tayo, bago lang tayong kumain ng coco. Tapos, akala ko kaya ko. Hindi pala. Oh my God. Tagal ko dun sa loob. Anyways, review ko yung ramen. So, siya? Miso-based broth yung ramen. If I'm not mistaken, siguro pangatlong miso-based broth ramen kasi I always order tonkatsu. Yeah, ang sarap pala. I mean, masarap yung miso-based na ramen broth yun. Nun. Mas maganda pa may butter. Nilagyan, may stick, hindi stick, parang a teaspoon of butter andun. Ang sarap. Tsaka, parang extra richness yung butter. Tapos, ano pa ba? Oh, parang, tapos ang daming toppings, malaki yung slices of chashu, pero sa totoo lang, 10 sana yun. Kaso, parang bringing down ang chashu. Kasi yung chashu nila, when it got served, malamig. Hindi senior. Yan yung preference ko daw. Pero, I don't know, sa ibang ramen, usually, hindi naman malamig yung chashu eh. Tapos, yung seasoning wala. Walang seasoning yung ramen. Yung ramen, yung chashu. So, siguro mas better yun kung may seasoning. Nasa 7 out of 10 siya overall. Meron ako sa suka. Ay, guys, pagod na ako. I'm approaching 26,000 steps na. Tapos pa ako, mga 14 minutes, 17 minutes away pa ako sa 7 minutes away na lang ako sa sa apartment ko. Buti na lang. Ang galing. May tennis court dito, guys. Mag-good night na ako. Uwi ako. Pagkadating ko sa sa hotel, I'll do laundry tapos take a bath. Tapos pahinga na lang. Siguro rest day ko talaga bukas. Parang naging rest day na rin today, pero panay kain lang tayo. Wala tayong napuntahan na bago. Panay kain lang, tsaka panay kain lang talaga. Again guys, salamat sa pagsama sa akin today. Lutang ako dahil sa kinain ko. Anyway, so I'll see you guys next time, and please don't forget to like and subscribe, and ingat, and hopefully you guys take care, and don't forget to take care of someone. Bye bye, peace.